Hi guys! So welcome pa rin sa ating topic na flexural stresses. So sa mga previous videos natin class is na-discuss na natin and na-analyze na natin yung mga flexural stresses developed in a symmetrical and in an asymmetrical cross-section. Okay, so sa video presentation naman natin for today, ang gagawin naman natin class is yung given naman yung loading and then given yung mga allowable stresses and then tayo naman ang magpo-provide ng cross-section. Okay, so konting background lang, no? So, ano ba yung goal natin ulit bilang isang civil engineer? So, ang goal natin class is to create a structure na in such a way na stable. Okay, stable siya. So, ibig sabihin that it can resist yung mga ina-expect natin magiging loading sa kanya. And at the same time, dapat budget friendly siya doon sa ating mga clients. Okay, so dapat mapag-level natin, no, na yung structure natin is stable siya but at the same time budget friendly. So para mangyari yung class, doon na pumapasok yung analysis nung ating mga stress na nade-develop. So ang gusto natin class, para ma-provide natin yung ganun, no, sa client natin is dapat mapunta tayo dun sa ma-maximize natin yung capacity ng ating materials. Okay, so i-maximize natin yung capacity para nandoon tayo sa point na stable siya but at the same time budget friendly. So pag sinabi natin i-maximize natin yung capacity, doon na ngayon papasok yung tinatawag nating economic sections. Okay, so start na tayo siguro class, no? So, pag-usapan natin class, no, on how to design an economic section pagdating sa analysis ng flexural stresses. So, sabi dito class is that fibers near the neutral axis are under stress compared with those at the top and bottom. Therefore, beams with certain cross-sectional shapes, including rectangle and circle, utilize the material inefficiently because much of the cross-section contributes little to resisting the bending moment. So, gets yun, no? So, kung marirecall mo class, no, sa pagdodrawing natin, no, sa sample drawing natin ng stress diagram na nangyayari dun sa ating cross-section sa beam. So, nakikita natin dun that yung extreme fibers natin, sila yung nakaka-receive ng mga maximum flexural stresses. Unlike habang lumalapit ka dun sa neutral axis, so palit yung stress mo until such time magsisiro ka pag nandun ka na sa neutral axis. So, meaning to say that katulad niyan, for example, yung rectangle, no, yung mga cross-section near yun sa neutral axis is hindi natin ganun na ma-maximize yung capacity niya. Okay? So, though kaya nating i-resist yung mga moments, i-resist yung loading, pero hindi natin na-utilize, no, ng efficiently yung mga fibers near dun sa neutral axis. Kaya nga tinawag si Jen class na yung material is inefficiently na-utilize. Okay? Yun nga yung reason is that yung mga fibers na malapit sa neutral axis is hindi natin na ma-maximize yung kanyang capacity. Okay, so in order for us to provide an efficient or an economic section, so that the most economic or efficient section would be that which has a more fibers located at a greater distance from the neutral axis. So kung kaya daw natin class siksikin yung mga fibers ng ating cross-section at a greater distance from the neutral axis, mas maganda yun class, no? Kasi nga alam natin, pag mas malayo ka sa neutral axis, mas malaki na re-resist mong bending moment, so mas nagagamit ka, no? Mas gamit na gamit ka. So let's say for example, no, para mas ma-imagine natin siya is meron tayo ditong initially rectangular cross section. Okay, so 6-inch height and 2-inch yung base. So yan siya, no. So we know that yung fibers na nandito near sa neutral axis is hindi gaano nai-stress. Okay, or under stress sila. Okay, so sabi natin, dapat i-locate natin yung mga fibers at a greater distance. So, yung mga fibers dito na hindi ganong na-utilize, ilipat na lang natin dun sa at a greater distance sa extreme fibers natin. So, ibig sabihin, kung i-convert ko to into other cross-section na mas malayo yung mga fibers, so possible, ganito yung itsura niya. No? So, tinanggal natin yung mga
fibers malapit sa neutral axis and then tinransfer natin siya dito sa extreme, no, sa at a greater distance. So still ito 6 by 1, 6 by 1 din to. So therefore 12 inch pa rin naman yung 12 inch squared pa rin naman yung area nito. Same pa rin dito. Pero mas na-utilize ngayon yung fiber, no. So mas nagre-react sila. So sabihin mas magiging malaki yung bending moment capacity nito compared dito sa naunang cross section natin. Pero class, ayaw natin na ganito yung maging orientation, no? So dalawang flange. Bakit? Kasi they are disconnected, so they will not act as an integral unit. So hindi sila para mag-act as one. So ayaw natin ng ganun. So hindi siya ganun ka-ideal. So therefore kailangan magkaroon tayo ng connecting member dito. So doon ngayon papasok itong tinatawag nating wide flange na shape or wide flange na section. So still, no, hindi na lang in-specify kung anong mga dimension, pero ito is still 12 inch squared, so that yung majority ng fibers is at the greater distance from the neutral axis, but still naglagay na lang tayo ng small amount ng fibers na malapit sa neutral axis para lang ma-connect natin yung dalawang flange natin. So ito yung web, yung vertical, and then yung horizontal is yung mga flanges natin. Okay? So dyan na rin papasok yung isa pang type ng section natin, yung I-beam. Okay? So sa apat na to class, etong dalawa yung most economic section base nga dun sa ating analysis kanina, no? So kung makikita mo class, karamihan ng mga structural steel na ginagamit sa site is pa ganito. Okay, so yun yung reason kung bakit sila nagkakaroon ng W shape or S shape na cross section. Okay. So let us first familiarize ourselves dun sa mga standard structural shape na makikita mo sa mga structures. So andyan nga class yung una class, yung wide flange or W shape. Okay? And then next is yung S shape or yung tinatawag nating I-beam. So yung difference lang naman nito class is that dito pa tapered yung yung flange na niya, naka-tapered. So unlike dito, same yung length, same yung yung thickness ng flange natin. Ganun lang siya. Pero mas na-utilize itong wide flange, mas gamit na gamit siya. Okay? So ano pa ba? So meron din tayong mga tinatawag na channel section or C shape. Okay, and then angle bar or yung mga L shape natin. So pipe. So ito yung hollow structural steel. Okay, and then meron din tayong tinatawag na structural T. So pwedeng kalahati nito or kalahati nito, structural T. Okay. So, ayan familiarize nyo lang muna yung sarili nyo class sa mga common shapes na makikita nyo sa mga commonly sa mga structural steel natin, no? Structural steel members natin. Okay, so I think we can proceed now doon sa procedures na kailangan nating sundin para makapag-provide tayo ng most economical section. Okay, so procedures for selecting standard shapes. So first is neglecting the width of the beam, draw the bending moment diagram to find the largest bending moment, Max. So dahil wala pa nga tayong cross-section class, so wala pa tayong weight ng beam. So first step is to analyze muna natin yung structure natin using yung mga external loadings and then determine, provide natin yung bending moment diagram and then solve natin itong maximum bending moment. So pag may Max na tayo class, okay, determine naman ngayon yung minimum allowable section modulus from the formula S minimum is equal to M max over FB. So itong formula ko na to class, nanggaling lang ito sa formula ng flexural formula, wherein ba yung flexural formula equal yun sa sa FB is equal to MC over I. Kung marirecall mo class, so FB is equal to MC over I or equal din siya diba sa M over S. So FB is equal to M over S. So, rewriting the equation, makakuha tayo ng S is equal to M max over
FB, where FB, capital FB means yung allowable bending stress. So, given yung allowable, nakuha natin yung maximum bending moment, so masolve natin yung required. Okay, minimum required section modulus. Wherein itong section modulus class is an important property nga. Sinabi ko nga class sa previous videos natin na ito is important property ng ating material. Okay, so instead of in terms siya ng moment of inertia, no, naka-moment of inertia, so yung property is dinedefine siya using itong section modulus. Okay, so pag meron na tayong S minimum, so we can now choose the lightest shape from the list of structural shapes for which S is greater than S minimum and note its weight. Okay, so once na meron na tayong S minimum, pipili na daw tayo ngayon class ng lightest shape from the list of structural shapes. So, saan natin makikita itong list ng structural shapes? So, meron tayong tinatawag, halimbawa, no, commonly kasi itong mga pinag-aaralan natin dito class, yung beam na pinag-aaralan dito is yung mga structural steel. So, meron tayong tinatawag na steel handbook, so which is provided ng mga known institutions, so like sa ASEP, so meron din yung AISC na steel handbook. So, doon sa handbook na yung class, nakapaloob yung mga properties nung lahat ng available ng standard shapes. So, mapa dimension, mapa weight niya, mapa moment of inertia, and then yung section modulus included na rin yun sa properties na provided dun sa steel handbook. So, ang gagawin lang natin class, tignan natin lahat ng section modulus, tas pumili tayo ng section modulus na malapit but greater than dun sa minimum required. So, halimbawa, meron ka nakitang section mo, halimbawa, na-solve natin 100 times 10 raised to 3 mm cube na S minimum. So, pipili tayo ng value ng S na nandoon sa handbook which is greater than or almost equal dun sa 100 na yon. Napipili tayo. Pero may consideration din tayo class na tinatawag na lightest. Kasi nga, take note class, sa initial assumption natin, wala pa tayong weight ng beam. Pero sa actual, di ba dapat may weight talaga yung class? So, ang gagawin kasi natin dito, i-resolve natin yung bending moment pag meron na tayong napiling cross-section. Pag may cross-section ka na class, ang gagawin kasi dito, i-solve ulit natin yung maximum bending moment na included na yung weight ng beam. So, pag malaki yung weight ng beam, no, hindi mo consider yung lightest shape, so lalaki yung bending moment. Pag lumaki yung bending moment, tapos pag sinod mo ulit yung S minimum, lalaki to. So, baka mangyari, mag-fail ka ulit. Okay, so ang tendency, yung pagpili natin class, ang consideration dapat yung lightest shape para konti lang yung yung contribution niya dun sa additional bending moment. Okay? So, after makapili ng cross-section, so, ayun nga, yung dinidiscuss ko kanina is, i-resolve ulit natin yung bending moment or yung bending stress. So, wait lang ayan. So, i-resolve natin ulit yung bending stress, yung FB max, using na yung pinagsamang external loading na previous yun yung consideration natin dito. External loading. Tapos, plus na yung actual weight ng beam nung pinili natin. Okay? So, may makukuha ka dyan class for sure. Mas malaki yung M-max nun compared dito sa previous. So, ang gagawin natin, solve natin yung FB using MC over I. And then, kapag yung nasolve nating actual stress is mas maliit or equal doon sa allowable. So, therefore, safe ka, diba? Yung actual stress is less than doon sa allowable. Therefore, safe ka. Pero otherwise, kapag nung dinagdag mo yung weight ng beam, tapos yung nakuha mong FB max is mas malaki na dun sa allowable, so ang gagawin mo dun class, uulitin mo yung proseso. Okay? So, ayun na. Kapag mas maliit, so therefore, safe ka na, diba? So, therefore, the selection is finished. Okay? Okay na yung shape na pinili mo. Otherwise nga, pag mas malaki pa to, so you need to consider another section which is mas malaki ulit. So, yung next highest, okay, or next doon sa pinili mo na section modulus rather. And then, or yung tinatawag na second lightest shape. Tapos, solve ka ulit. No, ano ba, nakapili ka ulit ng bagong section. So, solve mo ulit yung FB max. Tapos, kapag
hindi ulit na satisfy ito. So pili ka ulit ng next na section until such time makapili ka ng section na papasa siya, okay? Tapos pag pumasa na siya, edi okay na. Tapos na yung procedure, nakapili ka na ng cross section para doon sa design ng beam mo. Okay, so di ba binabanggit ako kanina class ng mga steel handbook. So paano ba yung itsura niya class? So ipopakita ko sa inyo class is ang reference ko lang dito is yung mga nandoon sa appendix ng books natin, no? So papakita ko lang sa inyo class kung ano ba yung itsura ng content ng steel handbook. So sabi nga natin class, di ba? Provided doon yung mga properties nung ating mga standard structural shapes. So okay, so wait lang, pakita ko siya. So ito yung example ng content ng mga properties ng ating mga standard structural shape. So ang pinapakita dito class is yung properties ng wide flange or W shape section. So ito naka SI unit, so pwede rin kasi class na customary unit or yung yung English unit. So ito yung shape niya. And then ang given dito class is yung designation. Ito yung binibigay natin, yung pangalan, yung name ng member, and then the rest is yung mga properties na niya. Okay, so malalaman mo agad class kung siya is wide flange using yung designation kasi yung first letter indicates kung anong type siya ng structural shape. So W means W shape or wide flange. And then ano naman tong kasunod niya mga number. So ito 920 by 449, ito 920 by 420, and then the rest, ano ba ito W840 by 359. So ano yung ibig sabihin nito class? Nung dalawang numbers na yan. So yung first number indicates yung depth niya. Okay, yung nominal depth ng ating member. So kung ito siya, so yung height niyan, okay, indicated na siya dito sa designation, no? So nilagay siya dyan class para meron ng idea yung engineers at the same time yung architect, yung kliyente kung magiging ganong katangkad yung members natin. Okay, kasi sa future class kapag nandun ka na sa talagang trabaho mo or nagdi-design ka na talaga class, it is one of the consideration ng kliyente at lalo na ni architect yung headroom ng nung room mo, yung headroom. So para gusto kasi nila class as much as possible malalaki yung headroom. So para lumaki yung headroom, kailangan mag-adjust yung mga structural members natin, no? So hindi pwedeng sobrang lalaki. So minsan pinaliliit nila yan class. So kaya meron dito. So para meron na silang idea pag pumipili tayo ng member natin. So yun yung una naka-indicate, yung depth ng ating structural member. Okay? So, sa case na to, naka-millimeters yan since naka-SI unit tayo. So, kapag nakita ka na malalaking values, naka-millimeters. Pag may nakita kang maliliit, halimbawa W12, W16, yung ganun class, naka-ano naman yon, English unit. So, that is in feet or in inches. Rather. Okay, so sa case na to, so kung halimbawa ito W920, so makikita mo dito class is meron din siya talagang depth dito na provided na property, so 947. So hindi na siya ganun kalayo sa 920 kasi nga ito nga is just the nominal depth, no. So this is just to provide you ng glimpse na kung gaano katangkad yung structural member mo. Okay? So, ano naman class? Ito naman, discuss naman natin ano naman itong next number na makikita mo doon sa designation. So, kung ito is depth, ito naman is yung mass niya per unit length. So, mass per unit length. So, ibig sabihin, kung naka SI unit tayo, ibig sabihin naman nito class is that ito is 449 kilograms per meter. Ganun. Sabihin dito natin kukunin yung basis na magiging weight ng ating structure. So given una yung depth ng structure, next is yung weight per unit length or mass per unit length ng ating member. So kung makikita mo yung class, ito yan, katabi niya. So 449 kilograms per meter. So the rest parehas lang, no?
para pag tinignan mo pa lang yung designation, malalaman mo na yung magiging depth niya in actual condition at the same time kung magiging gaano siya kabigat. Okay? And then the rest, andi dito na yung iba, no? Yung area, kung kailangan mo yung area. And then, ayan, yung property ng flange, o yung width ng flange, yung thickness ng flange, and then yung property ng web. Tapos, yung mga mahalagang property sa pagdidesign, yung moment of inertia, centroidal moment of inertia, and then yung yung section modulus. So, this one is about x axis, so yung dito, sa major axis natin. So, bigay yung mga section modulus. So, naka-in times 10 cube mm cube siya. So, ito yung radius of gyration, the important properties dun ng ating mga structural shape. And then, meron din dun about sa YY axis. So, ayan, provided na lahat, no? So, meron tayong W shape. Ano pa ba? So, ayan, no, yung S shape or yung mga I-beam natin. So, almost the same siya. So, given rin yung mga properties niya. Okay, so lahat yan class niyan. Ito sa channel. And then, ito yun sa angle or sa L shape. Okay, so nandiyan na yung lahat. Okay, so balik tayo. So, ayun na yung class, no? I think pwede na tayo, prepared na tayo ngayon i-practice, no, kung paano mag-solve and then mag-provide ng most economical cross-section ng ating beam. Okay, so let's proceed in example number 1. So, sabi dito, what is the lightest W-shaped beam that will support the 45 kN load shown in the figure without exceeding a bending stress of 120 MPa. So, determine then yung the actual bending stress in the beam. So, dalawa yung tanong, no? So, provide raw natin yung lightest W shape that can support the loading without exceeding allowable stress. At the same time, determine the actual bending stress in the beam. Okay? So, dito class, provided na yung pagpipilian mong section. So, sa section, given yung property niya, section modulus, given din yung mass niya in units ng kilogram per meter. So, ito rin din yan. Okay, so, start tayo. So, first na gagawin daw, di ba, isolve yung bending moment, no, without yung consideration yung weight muna ng beam. So, doon muna tayo sa mga external loadings. So, kunin natin yung maximum bending moment. So, that is, ayan, no. So, ang nangyari, binigay ng lahat, class. Yung reaction, meron na, 15. Dito is 30. And then, dito is 45 in load. So, this one is 4 meters, 2 meters. So, kung meron na pala tayong mga reaction, edi pwede na tayong mag-drawing ng shear and moment diagram. So, shear diagram muna tayo, no? So, kung di ka pa sanay, kailangan mong ulit-ulitin yung pagdodrawing ng shear and moment diagram. Pero pag sanay ka na class, madali na ma-determine kung nasaan located dyan yung maximum bending moment. So, pero for the meantime, drawing tayo. So, shear diagram. So, from 0, aangat ng 15. And then, walang load. So, bumaba ng 45. So, magiging negative 30. And then, walang load and then upward na 30. Okay? So, yan na yung shear diagram wherein yung maximum bending moment lies beneath doon sa ating load. So, kadalasan yung class, no, yung maximum bending moment nandoon siya kung saan located yung concentrated load. Pag mga ganito. So, next naman is punta tayo sa moment diagram.
So, moment diagram using yung area nito. So, from 0, so positive area. So, area niyan is 15 by 4. So, ilan yun, class? So, magiging 0 plus yung area is 15 by 4. So, that is 60. Okay, so pagdating natin dito, 60 na tayo na. So, 0 degree, so magiging first degree. Tapos ito dapat 60 rin. So, 30, negative 30 times 2, edi 60 rin. So, 60 minus 60. So, magsi-0. So, therefore, ito na yung ating Mmax. Okay? So, pag may Mmax na ng next na step, so, kunin na natin yung minimum required section modulus. So, using yung formula ng flexural formula or flexural stress. So, that is, di ba ganito yun? FB max is MC over I, or itong I over C equal nga yun sa M over S. Okay, kung papalitan daw natin to ng FB, yung allowable, so magiging M over S minimum. Okay, ito yung goal natin, no? So, provided yung M max, so maximum, and then ito yung allowable bending stress, so kunin natin itong S minimum. Okay, so ilan yung allowable, class? Binigyan ba tayo nito? 120. So, lagay natin, no? 120 MPa equals yung Nmax meron na tayo, so 60. So the unit nito is, since mga unit na ginamit is kilonewton sa meter, so kilonewton meter. So lagay natin siya dito ng 60 kilonewton meter, and then times 1 million. So newton mm per 1 kilonewton meter. And then yung S minimum required. Okay, so analyze natin yung units, no? Ano ba dapat yung unit ng S? So cancel ito. So matitira newton mm. Tama? So paano ko ba papakita? So dito, ganito na lang. So S minimum is equal to M over FB, di ba? So analyze natin yung unit para sa susunod. Solve na lang tayo ng solve. Hindi na natin laging tinitignan yung mga units. So ito, di ba? Ang gagawin natin, naka Newton mm yan. Etong FB, naka ano to? Megapascal, di ba? So yung megapascal, ano yun? Di ba ano yun? Newton per mm squared. Tama ba? So magka-cancel itong Newton, yung mm aangat sa magiging mm cube. Okay? Or sabi nga natin, di ba, itong S kasi equal lang yan sa ano, I over C. So yung I, alam mo na yung unit niyan, mm raised to 4. Itong C in mm. So that is ano nga, mm cube. So ang unit kapag ganitong mga unit ng allowable stress, bending moment yung ginamit natin, pag mga ganyan, lalabas mm cube. Okay, so solve natin yung S minimum, class. Ilan yan? Yung required. So, 60 E6 divided by 120. Ilan, class? Lumalabas, ang minimum required S is yung 500,000 mm cube. Okay? Or 500 times 10 raised to 3 mm cube. Okay, so pag may S minimum tayo, ano nang next na step, class? Di ba, pupili na tayo ng section, actual section modulus dun sa ating handbook, or dito dun sa case na to, provided siya sa problem. So pipili tayo dito in such a way, yung section modulus na material na pipiliin natin is greater than doon sa minimum required. Pero ang tinatanong kasi lightest W shape. So first condition muna natin na i-consider is yung pagiging lightweight niya. Okay? So given yung mga sections natin at different depth. So ito W200, ito W250, ito W310. So given yung mga section modules nila, no, ito 511, 531, ito 547, tapos ang kailangan natin is itong 500.
So, pwede class ang gawin mo, piliin mo una to, 511. Kasi, di ba ang sabi natin, mas malapit siya dun sa S minimum, no? Pero class kasi, medyo mabigat siya, 52. Ang kailangan lightest. So, hanapin mo muna yung di ba lahat sila papasa class? Lahat sila is greater than 500 times 10 raised to 3 or 500,000. So, lahat sila mas mataas. So, sabihin lahat sila pwede nating piliin. So, ang kailangan nating unang i-check is yung, sabi nga, yung weight niya para lightest. So, ito yung pinaka-magaang so far. Yung W310 by 38.7. Okay, so therefore, dito tayo magsimula class kasi ito yung lightest sa tatlo. Okay, so try, no? So, let's say ito yung step 1. Okay, step 2, choose na tayo. So, try W310 by 38.7 wherein itong section modulus nito is 547,000 and then meron siyang mass na equal sa 38.7 kilogram per meter. Okay? So, after natin makapili, anong gagawin class? Gagawa ulit tayo ng shear and moment diagram considering na itong weight ng ating beam. So, kunin natin yung weight na convert natin. So, yung weight niya is 38.7 kilogram per meter. So, gagawin ko siyang in terms ng weight kasi nakamass pa to. So, times 9.81 meter per second squared. So, magiging Newton, di ba? Newton per meter. So, gagawin ko 1,000 Newton and then 1 kilonewton. Okay? So, ito kasi magiging Newton. So, convert natin sa kilonewton. So, ilan yan, class? So, 38.7 times 9.81 times or divided by 1,000. So, labas na ito is 0.379647 and then the unit is kilonewton per meter. So, para na siya magiging distributed load. Okay, so pag meron na yan class, edi drawing ulit tayo ng shear and moment diagram na may additional na weight nung beam natin. So, I think pwede na siguro dito. So, lalagay natin siya. Ito siya. So, that is, ang nito is 0.379647 kilonewton per meter. And then, somewhere here, andi dito yung 45 kilonewtons. Okay, so nandito yung mga support. So, therefore, yung support dito, hindi na siya 15 saka 30, no? So, okay. So, para mapabilis sila, ganito gagawin ko. Diba, initially, nung wala pa yung distributed load, no? Nung concentrated load pa lang siya, 15 saka 30 to. Tama ba? So, nung dumagdag ito, so, ito naman tatakpan ko. So, para siyang simply supported na merong distributed load. So, kapag ganyan, di ba mangyayari? Paghahatian lang nila ng pantayan. Tama ba? So, yung amount nito, kung gano'n siyang kabigat, yung resultant niyan, paghahatian lang ng dalawa, since symmetrical. Okay, so kunin natin yung resultant plus. So, yung resultant niyan dito sa gitna, di ba? Ilan yan? Neto. Ilan resultant neto, class? The area. So, that is yung answer natin. So, silagay ko sa A. So, yung height times yung length. Ilan yung length neto, class? 6 to, di ba? 4 saka 2. So, times natin sa 6. Sabihin, resultant niya is 2.277882. So, ang gagawin ko class, siguro round up ko na ba sulat ko or wag? Okay, wag. So, 2.277882. The unit is kilonewtons. Okay, yung resultant netong distributed load. So, ang gagawin yan, since symmetrical yan, paghahatian ng dalawa yan. So, di-divide ko to sa 2.
Divide ko sa 2. Ay, 2. So, 1.3891. So, sabihin, ito, magkakaroon siya ng plus 1.38941. Ito, meron din ganun. So, plus 1.13. Or 1.13. 1.138941. Ito, 1.138941. Okay, pero kung medyo nalito ka pa doon, plus din kayo mo, mag-take ka na lang moment dito. Mabilis din naman yun eh. So, lalabas dito is, so, 16.138941. Ito, 31.138941. Okay? So, pag meron na yan class, gawin natin yung sure and moment diagram. So, bilisan lang natin, no? So, dito, aangat siya ng 16. 16.138941. Okay, and then dahil meron na ditong distributed load, so ma-minus na natin yan, no? So, okay, so ito. So, 16 to, no? 16 point, saan ba? 16.138941, diba ito? Tapos minus natin to, yung area neto. So, yung area niyan is, ito, 0.379647. And then yung length is 4 times 4. So, mapupuntang 14.62. So, hanggang dito. So, magiging 14.62. Tapos, first degree. 14.62. Tapos, from 14.62, may baba pa ditong 45. So, minus 45. So, magiging negative 30.38. So, let's say ito yun. Negative 30.38. And then, mula dito, dadaan tayo sa uniformly distributed load. So, minus ulit yung area ng rectangle. So, minus 0.379647. And then, times 2 naman. Well, that is negative 31.138. So, first degree ulit. Negative 31.1388941. And then, nga, no, pa-plus na natin to. The same lang yan. So, magsi-0. Sabihin na verify ko tama yung pinagawa ko kanina. So, ganun pa rin class, no? That yung maximum bending moment still beneath dun sa ating concentrated load. Nandito pa rin siya. So, paano mo kukunin yung class? Di equal yun dun sa area netong positive trapezoid na to. Kasi from 0, plus natin to, so mapupunta tayo dito. Tapos yung drawing yan, since ito is first degree, so ito second degree. Ito second degree rin. Okay? So, ilan to? Ayun yung goal natin class. Ilan yan? Yung magiging maximum bending moment. So, kunin natin yung area nito. So, I think, pwede na siguro to, no? Ito kasi naka-round up class. So, it's up to you kung gusto mong exact. Okay, saan ba yung exact niyan? Ito yung exact. Okay, so try ko nga, i-store ko to sa B. Para sakto. Tapos ito, i-store ko to sa A. 16.138941. Yan. So, para makuha yung area ng trapezoid, edi ano yan? 1/2 base 1 plus base 2 times the height or in length, yung 4. Okay, ilan yan? So, 61.518588. So, yun yung exact value. So, yung moment dito sa peak is 61.518588. Pero sa mga next problems natin, class, round up na siguro tayo, class, no? Kasi konti lang naman yung magiging discrepancy niyan, class. So, ito na ngayon yung M max. Ngayon, class, compare natin yun sa previous natin. So, sa previous, without consideration yung weight ng beam, nasa ano na tayo, 60 kN meter. Okay, yung M max. Nung dinagdag natin yung weight ng structure natin, so naging konti lang naman, pero at least
meron pa rin yung epekto no doon sa ating section modulus required. So magiging ano to 61.518, no, konti lang yung discrepancy. So from 60 naging 61. So pag may MMAX na tayo class, ano nang next na step? Di ba ang gagawin natin is, di ba ito yung third step, yung mag-drawing ka ulit. Tapos yung fourth step, yung last step is yung i-check natin kung pasado pa ba yung yung FB, yung actual flexural stress versus dun sa allowable. Okay, so for that, so gagawin natin that FB max is equal sa M max over yung S. Okay? So solving for that, yung M max bago is yung 61.518588. Check ko lang sa calcio ko. Okay, so unit is kilonewton meter. So convert, so times 1 million Newton mm over 1 kilonewton meter, and then divided by yung section modulus ng material natin, so which is ito 547,000, and then mm cube. So ilan ngayon ang FB neto class, yung actual bending stress considering na yung yung self weight ng beam natin. Ilan yan class? So sagot is ayan, no? So sa calculator ko naka-store siya, so ang labas is 112.47, and then the unit is MPa. Ibig sabihin, pag dinagdag natin yung self weight ng beam natin, ang magiging actual maximum bending stress is 112. Pero ilan nga ulit yung natin class, allowable. So di ba yung allowable natin class is 120? So therefore this one is less than dun sa 120 MPa. So therefore safe siya, di ba? So ano ibig sabihin ng class? Ibig sabihin, therefore choose ngayon yung pinili natin kanina. Sabihin satisfactory na tong napili nating section. So therefore choose W310 by 38.7. Okay, so I think ito na yung sagot. Ito na yung sagot. Tapos ano yung next? Yung isa? Determine the actual bending stress, o dito yung actual, no? Considering lahat ng forces involved. Okay, so let's check class kung tama ang ating sagot. So choose W310, so correct, and then 112.47. Okay, so actually class, sa ganitong type ng problem, no, sa totoong buhay, no, wala nang tamang sagot. Halimbawa, paano pag pinili ko tong 250, pumasa pa rin naman siya? O pwede rin naman yan class, yun nga lang hindi siya yung lightest. Okay, pero kasi class, hindi lang naman, kasi sabi ko nga, hindi lang yung pagiging light yung magiging consideration mo pag nagdi-design ka, no. So mas considered dun sa actual site condition yung headroom, no, yung depth nung section natin. So kadalasan mas pinipili nila yung mas maliliit, no, kahit mabigat yan, pero dahil maliit yung height niyan, so mas gusto nila yan class. Pero para sa topic natin, ang pinipili na muna natin, no, hindi natin ko consider yun class, no, doon muna tayo sa lightest ang pagpili natin. Okay, so I think hanggang dyan na lang muna class yung first video presentation natin. So sa next video presentation, solve natin yung mga remaining sample problems natin in designing and providing an economic section. Okay, so thank you guys for watching, and God bless.